Samantala, Idol, inuman naman po ng magkapatid na uwi sa saksakan sa bayan po ng Dasul, Pangasinan. Para sa police report na yan, kasama natin Idol Rona Raka. 104.7 IFM Report. Nauwi sa sakitan ng dapat lamang sana'y inuman ng magkapatid na lalaki sa Dasol, Pangasinan. Sa panayam ng IFM ni Zigupan Dasol Municipal Police Station, Officer in Charge, Police Captain Noven Kitalig, nagiinuman ng dalawa kasamang stepfather na magkaroon ng hindi pagkakaunawa ng magkapatid. Dito na naganap ang pananaksak. Ating suspect ay itong kanyang kuya. Ani Kitalig, bunsod o man ito ng impluwensya ng alak kaya nagawa ng nakababatang kapatid ang nasabing insidente. Dahil po sa impluwensya ng alak, atin po, nagsimula yung hindi nila pagkakaintindihan, pagkakang pintuhan, usapan, hanggang sa kaya po nauwi po sa pananaksak ng itong nakababatang kapatid sa kanyang kuya. Nagtamo ng sugat sa katawan ng biktima na agad ding isinugod sa pagamutan. Naresponde ng pulisya ang insidente at nadakip ang sospek kasama ang patalim na ginamit nito. Paalala ni Kitalig, piling maging kalmado at responsable sa mga ikinikilos, lalong-lalo na kapag nasa ilalim ng impluwensya ng alak. Mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Rona Raka. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.